So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So, kung napapansin nyo, mahina yung boses natin ngayon. Kasi, may naisip akong kalokohan ngayong araw na to. So, ayun, wala akong kasama dito kundi yung aso ko. And nasa labas sila, nasa lunch room yung iba nasa kwarto ni ate. So, ngayon, ipaprank natin sila na fake sneezing prank. Kasi si ate, patola yon. Super, super sarap iprank kasi nga napaka-patola niya. So, ipaprank natin sila. Hindi lang naman si ate. Pero feeling ko talaga, iniisip ko pa lang, na-imagine ko pa lang, natatawa na ako. So, ate, sorry. So, and, ayun, out of nowhere kasi naisip ko yung kalokohan na to. Actually, patulog na dapat ako. Tapos, nag-iisip ako ng content. Nag-iisip ako ng prank or kahit anong content. Tapos, ito yung content na naisip ko. So, ayun guys, tara! Kati ng ilong ko. Grabe, ang kati. A few moments later. Kanina pa nga ako na-achieve eh. Ha? Alin? Bakit be? Alin? Grabe ka, tinailong ko. COVID na yun. Bastos mo? Galit. Nag-shower yung likod ko. Nag-shower. Eto yun, oh. Eto yun. Alcohol. Inaalis ko yung jerk. So, ayun guys. Tapos na tayo mag-prank. Pwede na tayo mag-ingay. So, ayun, naging successful yung prank natin at akala nila na aching talaga ako. Kitang-kita nyo naman, diba? And the best talaga yung reaction nung kay ate. Kasi super hanggang ngayon natatawa pa din ako. So, yung iba hindi ko na na-prank kasi tulog na yung iba. Then, ilan lang silang gising pa. So, ayun, sila lang yung na-prank ko today. Sayang. Hi! Ginaganahan pa naman ako ngayon. So, ayun lang guys. Sana nagustuhan nyo yung prank ko ngayong araw na to. And sa mga gusto nyo ipagawa sa aking video, comment down below nya lang. And don't forget to subscribe, like, and share my video. Thank you guys. Good night.